In this video, pag-usapan naman natin paano mag-setup ng Amazon Flip Search gamit ang Tactical Arbitrage. Up next. Hi and welcome po sa ating channel, and if bago ka lang sa aking channel, make sure to hit the subscribe button at click mo na rin ang notification bell para lagi na updated sa ating mga bagong contents. So for today, magsiset-up tayo ng Amazon Flip gamit yung Tactical Arbitrage. Okay guys, so para sa may Amazon Flip, nakapag-login na ako by the way, para sa may Amazon Flip. Meaning, yung seller or ako na product sourcer or researcher ay maghahanap ng product kay Amazon, tapos ibebenta ni seller back kay Amazon once na si Amazon ay wala na or na out of stock na si Amazon dun sa specific na product listing. So meaning, bili kay Amazon sa lowest price, benta ni seller sa mas mataas na price once na out of stock na si Amazon. So ganun siya, ganun yung Amazon Flip. Kasi merong mga sellers ganito ang ginagawang technique. Instead na maghanap ng mga products sa mga suppliers gaya ng Walmart, Target, Walgreens, kay Amazon na lang sila bumibili. Hinihintay nila yung si Amazon na ma-out of stock, sa kanila ibebenta na may markup. So ganun siya. So paano ba ang Amazon Flips dito kay Tactical Arbitrage? So napakadali lang. So ito, Amazon Flip. Yan. So pwede kang mag-set kung saang marketplace ka mag-search or mag-flip. Pwede ka rin mag-import ng bulk list ng specific set of products na pwede i-scan through Amazon Flip. Meron din siyang import bulk product codes. So medyo ito kasi hindi ko masyado ginagamit dahil na-add lang tong features na to sa subscription ko. So dati kasi product search at reverse search lang yung meron, tapos na-add na tong Amazon Flip. So almost same lang din sa reverse search, no? So meron siyang quick search gamit yung ASIN, UPC, ISBN, quick search, may specific website link. So bukod dun sa category kung saan mag-i-scan si Amazon o si Tactical Arbitrage. So same din sa may pagkakaiba lang siya sa filter. Ayan. So ayan, kung pwede mo i-opt out yung mga third party. Ano pa? So meron siyang kapag yung product may specific number of sales drop per month. Pero ako usually ginagamit ko ranks lang kasi meron akong list of category and specific na ranks na maximum rank nila na kung saan sellable pa rin yung mga products under nun. So meaning from, let's say, so toys from rank 1 to 100,000 napaka-sellable nun. Pero kapag ang rank niya umabot na sa 300,000, so hirap na nun i-benta para sa mga client natin. So basic muna tayo sa Amazon Flip. So flip tayo ng naka-setup na kanina grocery. Then name natin para hindi malito, flip grocery. Yan. Tapos search. Sorry. Okay, wait lang. So i-enter pala natin yung website. Wait lang ha. So
Walmart. Ko. Hindi. Scan bestsellers lang pala para ma-disable. Sorry. Sabi nga sa inyo, bihira ko gamitin to eh. Yan. Search na natin. Yun. So, ganun lang kadali, guys. So, yun. Ganun lang kadali mag-setup na Amazon Flip. Kung yung mga sellers or clients nyo, ganun yung approach sa pagbebenta o pagda-dropship ng product from Amazon or to Amazon, magagamit itong tactical arbitrage. So again, if meron kayong mga suggestions, comments, feedback regarding sa video na to, feel free to put a comment. At as much as possible, sasagutin ko yun. Then, kung nagustuhan mo nitong video, make sure to hit the like button. Smash mo na rin yung subscribe button. Click mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga content. Until sa susunod na video, see you.